channel. Today ay magmumukbang po kami ng samyang noodles. Tsaka itong fried chicken. And of course, itong pusit. Yan. Ito yung pinakita namin nung kanina, yung paano siya linuto. Parang plinansya lang namin siya. So let's eat, guys. Okay. Mahang. Mahang. Masarap yung noodles. Ano siya? Sobrang anghang. Oh no! Masyadong manghang. Masarap tong pusit kasi asin lang at saka paminta lang nilagay ko. Kasi kung gagawa pa ko ng sausawan, parang hindi mo na kasi malalasahan yung lasa ng pusit. Mas masarap sana kung ihaw. Diba? Simi-ihaw na rin. Minsan magluto ako sa trabaho ko ng ganyan. Ihaw natin. Kasi sa trabaho ko, uling talaga yung yung luluto namin. Nakul na. Dapat timandas to. Ade. Dati ngipon na. Masyadong manghang. Nalabas na. My God. Super anghang lang siya. Isang sauce lang ang inilagay namin. Kasi hindi na namin kaya pagkadalawang sauce. Saka mahirap tapusin. Sayang lang.
Tira. Marami pa oh. Yan o guys, nasimot. May dalawang ano pa dun, dalawang wings pa, tsaka 3 pipino, at tsaka isang red pepper. So guys, maraming salamat muli sa panonood. Sa mga bago sa aming YouTube channel, please don't forget to like, comment, and subscribe. Hanggang sa susunod na video. Adios! Salamat po. Adios.